Yung cremation, 35K daw ang cremation. oh, bulo na lang. Tapos ang ano naman, may kausap din sila daw. Yung tawag doon, yung ataol naman daw, 35K. Pero ang bayad sa libing. Ah, Ang bayad sa libing. ang package yun. Po. Kaya mag-burst tayo ng brush niyo po. Kasi brush niyo po. Burst. Mag-burst muna tayo para Oh God. October ano, 7? Birthday din po ni Dylan, ng Diba? apo ko. Birthday ng apo ko. Ang pangalan? John Dylan. John Dilan, ayan. Happy birthday to you. Eh, birthday mo pala. Ayan. Happy birthday to you. Kasabay ng birthday niya, kamatay naman ng lola niya. Condolence naman po sa lot. Kabalik ka ng bati, no? Ay, dugo mo. Oh, sure pala. Yung pinakita ko sa inyo yung picture, no? Nakita niyo kahapon. Anong assessment niya sa picture niya kahapon? Di ba? Yung nakita, di ba? Kaya tinatanong ko sino malapit na alanganin. Yun po yung ganun. Gusto lang nakakita, alanganin. Pinapalakas ito. Lakas. Eh, nakita niya yun, di ba? Sabi ko nga eh, nagpapalakas ka ako si Jaime para madalo ka namin. Cemetery yung dalaw niyan. No, pinagkataon. Kung nakalagad ka mo, ayan, cemetery na punta mo. 150, 80, ba maganda? O yan eh. $10.7 na pala, no? Bipili ko yan is 150, very good. Over 80, ang pulso niya. 71 ba? Lakas ah. Gusto. Sige po. Ang kanyang pagtugon sa mga pangangailangan. Roma chapter 8 verse 32. Hindi niya ipinagkait ang sarili niyang anak, kundi binigay para sa ating lahat. Kung naipagkaloob niya sa atin ang kanyang anak, hindi ba niya ipagkakaloob sa atin ang lahat ng bagay kasama ng kanyang anak? Yan, Roma niya. Roma chapter 8 verse 32. Ba? Ganda yan ah. Roma 8:32. Po, maraming tayo. I-claim natin na bibigyan niya lahat. Panalangin yung papanalangin niyo, kayo po kayo ulit. Okay. Para mas papanalangin yung pamilya ninyo. Lord God, we praise you, we worship you. Salamat po sa araw na itong pinagkaloob ninyo ng kapahingahan ng aming Tita Lucia, Lord. Alam namin na sa pagkakataong ito, siya ay nasa mapayapa ng kalagayan at wala nang nararamdaman ng sakit. Ganon din po, pasalamat kami, Panginoon, sapagkat binigyan niyo kami ng isang magandang araw. Sa pagkakataong ito, ay dinadalangin namin na lalong lumakas si Jaime, Lord, sa therapy niya, na siya ay nakahanda sa mga activities na gagawin namin sa araw na ito. Ganon din po, binabati namin ang kaarawan John Dylan, na siya, sana po, Panginoon, ay bigyan niyo ng maraming blessing, na maging masaya siya ngayong araw na to, at mag-umpisa siya ng isang panibagong taon ng kanyang buhay na nasa maayos na kalagayan. Maraming salamat din po sa lahat ng mga binigay niyong kagalingan sa mga mag-anak namin na yun ay may
may dinaramdam, alam namin, Panginoon, na tinutulungan niyo sila sa oras na ito, sa pagkakataon ito. Ganun din po, dinadalangin din namin ang lahat ng mga pasyente ng Yes, Lord. depressed na mapagaling niyo po ng maayos, kagaya po ng pagpapagaling niya kay Jaime. Ito po, Panginoon, ay hinihiling namin sa pangalan ng Panginoong Jesucristo, sa liwanag ng Diyos, Espiritu Santo, at sa kalulatihan ng Diyos Ama. Amen. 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 Malakas ka ngayon, ha? Powerful. 70 block up niyo po tayo mo, no? Oh, 7 rounds. Apo. 7 pala. Oh. Ano ba, 8-8? Mga 8-8, di ba? 7 rounds at saka 70 sit-ups. 770. Sabi lotion. Ay, ito. Ay. Nakalabas po siya kaninang umaga. Nakaupo lang siya doon. Iniwanan namin ni Herman. Tama. Ha? Ang kailan siya nakakaupo na? Hindi na po nangangalay. Ha? Kuya? Hindi na, Hindi ka nangangalay na? inaayos siya ang bahala mag-adjust. Ina-adjust yung sarili niya. Kailangan siya mag-practice mo yung likod mo na nakakaupo ng tagal. Ano lotion to? Whitening. Tingnan to. Kaya pumuputi. Tignan mo, hindi po maitim. Oo. White to, white. Whitening lotion. May pag-asa pa. Kaya po, sabi ko, uy, puputi ka na Parang hindi na tatay. puti. Parang hindi na puti. Ito, maitim kamay ko. Oh. Whitening lotion yan, tatay. Whitening pala ito. Pupulitan na ito. No. Pupulitan na ito. Kaya yun eh. Kaya pala sinabing whitening, pag nilagay mo, puputi nga siya. Parang jomos eh. Parang borak siya dato eh. Baka naman ito, gawa nga ito. Huwag kaya po yan. Dahil walang si mag-huwag kaya po yan, huwag kaya po. Yan nakita ko sa Richland eh. Dapat pupunta ako ng Pure Gold eh. Sa Richland pala meron. Eh, yun ang nakita ko, whitening. Di po puti na. Hindi nga, parang may line na eh. Opo. Line na yata. Oo, no? Ano mo nga mo, natin line na mukha mo. Mga Chinese ka nito, mochi, mochi. O, tinan mo? Ano ba to? Make up! Oh! Tinan mo? Zombie yan. Ano naman ito? Teacher, ano naman ito? Ano naman ito mga pinagagawa mo, teacher? Ano mas binahan mo? Parang ka nakamaskan. Zombie yan. At ako na sa YouTube to eh. Para foundation ano. Oo nga, no? Ganda na lang kasi may oh. Gumawa po. Bumata. Parang Chinese ito ah. Teacher, mga pagawa teacher sa atin ako eh. Teacher, mga pagawa teacher no? Mga sa YouTube, ginagaya YouTube eh. Dapat pala maglagay din kayo para kayo pumunta. Hindi pwede. Maskara. Maskara labas na yun. Makamutan eh, no? Itim. Oh. Tignan mo na. Titignan mo na YouTube ah. TikTok ah. Whitening. Ito na parang bukas pa. Buti mukha mo rin.
Subukan na Sima. O, Sima. Ganyan yung Sima. Ito na Hima. Ay, mo, hindi lang pwede, sabi niya. Pa-check up daw siya. Eto, meron to. Pero nilagyan ko po. Wala yung lotion? Pero siyempre yan, ha? Gusto niyo pa yun? Hindi, pwede. Buti yun. Buti yung mukha niya, mukha ba? Station ako. Mag-zombie yata. Alam mo sa atin yan. Zombie. Tignan mo, oh. Buti naman, puti. Ano ito? Ganito. Teacher. Nakakailang. Ano, zombie, oh. Parang yung sa spa, no? Yung inaanuan. Hindi ba massage to, sister? Ay, dapat pala bibiba ako ng iba. May ibang massage naman. Pampaputi lang ito eh. Naputi niya, tinan mo. Puti ka, oh. Puti mo. Bakit kayo naman? Try na ito, makaka-program pera niya rin. Ako yan. Lotion. Nakalagay naman, whitening lotion. Hindi pa massage to eh. Pang-whitening mo talaga ito. Para pumuti ka. Kaya tayo sister, magkano ka eh. Hanap ako ng... Meron ako alam na ano doon sa Watsons eh. Eh kaso doon ako nakabili sa... titingin ako. Yung yung orange. Para bang pa-orange naman. Kaya mo po, kaliskis na sila eh. At least patawa natin si Mang James. Seryoso ba kanina yan? Opo. Iyak nang iyak. Iyak. Naiyak siya kay Tita Lucy. Seryoso ba yan eh? Love na love niya si Tita Lucy. Mga ano na siya eh, naigagalaw na niya mabuti yung dalawang paa niya eh. Basta po ito. Nataas-taas na. Ay, iba yung program na ito. Hindi na yung pang-bedridden. Pang talagang malakas na. Ano, kung saan talaga ba? Wala si Iman eh. With the power of grace ka, Iman! Ito ba yung pato? Ang tuwa kami ni Kuya Amy. Baka 20 lang ito dyan. No? Kaya-kaya niya na yan, no? Magkano yung paa niya. Magkano yung paa. Kaya ba ganito yung tsura niya, no? Pwede mo puti na. Puti ba ito? Ang paputi talaga. Puti talaga ito, parang pambakla na. Bakit hindi? Parang yung pambakla. Okay, pati bading na ito. Sa size pa na ito. Hanggang size 2. Ang paputi. Stone yata. Ang bading. Sinisimot ko na lang yung nandito, kaya lang talaga tataktak mo mabuti. Yan na lang muna. Kaya pag mamaya puti ka, makikita ko to sa dilim. Pero ano, madalas naman po. Oo, so nakakailang puti eh. Pag ano, Sakit yan? sakit. Sakit ba? Ngayon lang.
Kanina hindi mo sakit yun. Twisting ito eh. Opo. Kaya, Pero at saka nawala na yung hindi na siya hindi na magano, no? Mahawak na to. Hindi na siya Sara, sara, sara. Close. Masapit. Close. Babay, babay. Hindi ka makaklose Yan ako close na rin. Pumayat to, no? Ganun yan. O, piga. Piga. Hindi makapiga. Masakit? Hindi mo makiga. Masakit. Tayo mga piga, tayo mga piga. Ganun, puti oh. Babay na. Babay, parang isa pusa eh. Ito po yung white niya. Hanap na ako. Ano ba yan? Picture? Moist. Parang pintura. Ano sabi naman pintura? O, tinan mo. Milk vitamin nga eh. O, pintura nga ito. Baka yung ginagamit ng mga bakla. Lagi baka si Weme ito. Pag naglalagay na ganyan, pumuputi nga. Ano ba? O, parang pintura nga. Diba, ang puti ako. Nangitim ako eh. Hindi halata oh. Nangitim din oh. Tignan mo. Nangitim eh. Yan, hindi peke. Ano ba tayo na iba? Kaya mo, okay. Jumbo siya tayo. Jumbo, siya gulay. Tignan mo si Kuya Abi. Tignan mo si Kuya Abi. Parang ano, parang bakla na ako. Parang isa rin na yung papatikas yung napaputi. Ba't tawag dito? Lain na. Oo, parang Ay, blind na. ganun yun. Sa lahat ko na siya, hindi ko gustuhan. Ito meron pa siya eh. Ano yan? Yan. Yan, ito talaga lotion. Oo, yan. Oo, ano. Ayan oh. Mm. Talaga lotion. Ano yung siya Na parang... ano ko, kinukuha ko kahapon para lumabas eh. Eh, nakadikit sa gilid eh. Ayun o. Yan o. Ay, makitang... Meron na po. Nasibot ko na lahat ng mga ano. Pero meron pa natin. Pero o. Yan o. Yan, nandito lang sa gilid kasi. Oo nga. Iba talagang texture Ito niya. po yun. Ano, jobok siya to. Hmm. Magangan gumana. Ano tayo? Pangyari ito. Mga masay, masangat. Masakit? Oo. Wala niya. Parang kang Gigi, di ba? Pero wala, hindi siya lumakad niya. Baka hindi na hindi na kasi siya ko ay may sa labas na. Kaya nga sumasakit niya, may. Kasi nag-develop. Wala kang, tas mo. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. That's it. 1, 2, 3, 4, 5. Wah. Iko lang. Ito na kayo niya. Buti mo, ginawa mo. Ano yan? Shoes ulit? Oh, shoes siya. Ano po yung lotion na hindi mapamputi? Ito. Ano yung giling nito? Lotion na hindi nagpapaputi. Yung talagang lotion talaga. Hirapan tayo dyan eh. Ang bago ito yan. Natatawa si Ma'am James. Ang bago ito yung masahe ko para. Ay, gumana yung kamay ko. Dumidikit. Dumidikit eh. Ito nandito kasi sa loob. Sayang. Ang maganda to. Mhm. Ganda yung ganda ko yan. Sa'yo sa liwan ng liwan ta. Mhm. Brad, no?
Bumbuin. Sayang kasi, hindi makapunta. Yan, ito, nandito sa dulo. Yan. Tsaka mabango to eh. Kasi ba siya po? Okay na po. Yan pa. Pag pala umiiyak si Manggin, sinisip ko. Puti oh. Ano, puti mo kasi kami ba? Naka-stocking ka. Baka sabihin ni nito. Ang galing. Naka-stocking ka. Ba't puti-puti yan? Sabi ko, nabibilis kayo ni Kuya Jaime. Bleach. Ayun, parang bleach. Ah, Oo, di ba sabihin sila parang ganyan? ganun. Yung mukha ko bibleach tapos, di ba? Suot. Suot ko. Suot ko sa iyo. Sapatos mo. Nanginginig yung muna. Ha, ano, tay? Ilan natin lakad? 10? Ha? Kaya pa 10? Ganun. Ganun, tatay. Ayan. Yun. Shoot. Okay lang na. Hindi kayo hindi naman masikip to, no, tay? Ayos lang. Hindi masakit. Teka, pas ko to. Oh, ba't ganun? Ang sikip.